yeah, meron akong gustong i-share sa inyo. It's been 4 months akong, it's nearly 4 months akong nagantay ng aking PIN. Pero, hey guys, good morning! Good morning mga kamar and mga sisi. So ayan ang literal na naglalangis ng mukha. Pawis na pawis po ako kasi nandito ako sa shop. Kakatapos ko lang alam mo yun, yung mga gamit nilabas ko at mamayang gabi ipapasok ko na naman. Tapos ang init-init. So ayan po siya. So good morning! Good morning po! Hello! Welcome to our channel and my name is Myra, and kung bago pa lang sa aking channel, please do subscribe and please don't forget to comment down below para may update kayo sa mga randomness vlog sa buhay. But anyway, shout out to each one of you who watching this vlog. Have a nice day everyone! Hello! Today is Monday, so happy Monday po sa ating lahat. Happy Monday! So grabe talaga ang pawis ko, ayan. Super init po talaga. So, ayan na naman. Suot ko na naman yung headband ko kasi favorite ko nga yan. Kaya pagpasensyahan nyo na. Paulit-ulit yung ganyan ang suot ko kasi favorite ko yan. So, anyway, I wish all of you, everyone, have a nice, happy Monday. And, yeah, meron ako gustong i-share sa inyo. Alam mo, it's been 4 months akong, it's nearly 4 months akong nagantay ng aking PIN. Pero may natanggap akong message and email doon sa aking Google AdSense na sabi ay I have less than 1 month, and kapag hindi ko pa na-verify yung aking PIN, ako ay tatanggalan na ni Lolo ng bakit ganon. So advice niyo naman ako anong dapat kong gawin. Pero yung sabi na anak ko, nag-send kami ng panibagong ask ng PIN. So, pangalawang try. Tapos, ang sabi ni Lolo, ang reply is, mag-antay na naman ako ng 2 to 4 weeks para doon sa PIN. So, pag hindi naman daw yung dumating, last one na pag-apply, na pag-resend ng PIN. And pag hindi pa rin dumating in the last pangatlo, and yun, mag-manual, anong tawag doon? Ang tawag doon din? Manual verification ba yun? Yung ganon. So yun. Pasensya na, hindi ko talaga alam. So yun ang mangyayari. Sana dumating na. And ngayong araw, baka pumunta ako ng barangay. Tanungin ko kung saan yung post office ng General Trias Cavite para mag-inquire ako doon kung baka sakaling mayroon doon na pangalan ko. Nandoon yung aking PIN. Kasi ang tagal na. February pa yun, pero wala pa. So yung kapitbahay ko nga, natanggap niya yung PIN niya. Ako hindi. Baka naligaw. Ayun, naligaw. Kaya baka tinamad yung taga-deliver doon sa aking So yun. Sana nandun sa post office. Pag wala, sana matanggap ko na yung pangalawang pinag-request ko na PIN. So yun. Maingay po talaga. Pasensya na. Na-stress ako doon sa PIN ko. Grabe. Na-stress ako. Takot dumating. Ayoko nang yung tanggalin ni Lolo yung ads ko, sayang naman, di ba? Paano ba yun kapag basakaling wala pa akong PIN tapos tinanggal ni Lolo? Wala na akong revenue. I mean, wala na yung mga dollars ko. Panibagong try. Pero tingin ko, kung sakali man na pag tinanggal ni Lolo yung aking ads, siguro kung ilan lang yung aking revenue, yun lang muna yun, stop muna, and the next wala na akong mga ads, wala na akong mga kita doon sa next. Pero wag naman sana, kaya sana dumating talaga yung panibagong request ko, 2 to 4 weeks, and kapag dumating balitaan ko kayo, kapag hindi balitaan ko ulit kayo.
walang ka-effort, nakukuha talaga nila yung PIN, mga requirements ni Lolo. But for me, it's been challenging. But it's okay, ganun talaga buhay. So yun lang update ko. Sana dumating na kasi na-stress ako doon. Tinubuan tuloy ako ng something ko. Ay nako. So hahanapin ko muna yung post office ng General Trias kung saan, at tayo ay magrereklamo doon. Hanapin natin yung pangalan ko kung nandoon. Sabi kasi nila ganun daw, baka hindi nahanap nung taga-deliver and then iniwan sa post office. So sana nga ganun. So ayun. Ay nako. So today is another day, another blessing. So Monday is the start of the week, and yun, good luck sa ating lahat. Do our best and always be happy, and hayaan na natin yung mga problema, mga pandemic na yan. And to those na mga LDR dyan, nanonood ako ng TikTok kagabi, tapos na-stress naman ako sa inyo. I know naman na hindi ganun kadali ang LDR. Siyempre, may mga time na ikaw ay pabebe, nag-i-emote. Pero accept the fact, girl. Accept the fact. Wag puro drama sa buhay. So, ganun talaga. Wala tayong magagawa. Pandemic. So, iwasan natin ang pagiging demanding sa mga partner natin. Konting gibot ganyan. Yung ba kasi mga feeling hindi lang naka-reply, nawala na daw ng time yung jowa. Tapos, siyempre, alam niyo naman pandemic. So, busy ang mga partner natin maghanap ng magtrabaho. So, kailangan natin ng big na patience, and yun, palawakan natin ang pag-iisip. Be open-minded. Chill lang. Huwag masyadong stress sa buhay. Pandemic, and let's dance on the way. Sabi nga nila. So, stay strong lang mga ka-LDR dyan. Stay in love and happy. So, yeah, I'll be back later. For now, trabaho muna. Sampay-sampay muna ako ng aking mga anik-anik dito sa tindahan. Diba? Guys, hello everyone. So, nandito na po ako ngayon. Kadarating ko lang, kakauwi ko lang. So, gaya na sabi ko kanina, na nag-worry ako about doon sa Google AdSense ko. So, I decided na magpunta sa barangay, and then nagpunta ako sa barangay. Sabi ko, saan po yung postal office or post office ng sakop ng General Trias. So, ang sabi ng barangay, sa Malabon daw. So, napunta ako ng Malabon. Nagbiyahe ako. Ang init-init. Nahilo ako. And pagdating ko doon, wala pang 5 minutes. Talagang pinag-assist na nila ako. And ganun lang kadali. Wala pang 5 minutes. Tapos na. Tapos na yung reason na pinunta ko. Kasi tinanong lang ako kung taga saan ako. Sabi ko taga Sunny Brook. And then after that, sabi na, ma'am, hindi ka sakop dito. Punta ka ng Manggahan Post Office. So yun, no choice si Inday kundi bumalik. So supposed to be didiretso ako ng Manggahan, pero hindi na ako nagdiretso kasi nga nahihilo na ako. Hindi ko alam kung nahilo ako sa pagod, sa init, and sa mga nakasabit doon sa jeep ng mga plastic, naka-face shield, naka-face mask, tapos halo-halong babango ng mga nakasakay ko. And then sobrang init talaga, and gutom. Kasi konti lang kinain ko kayo ng umaga. Ganoon ako, mabilis ako mahilo kapag nagbibiyahe, tapos konti lang kain ko. So ayun, sabi ni mama, bumalik muna ako dito sa tindahan, and hinatdan ako ni mama ng mainit-init na seafood noodles. So ayun, guminhawa yung pakiramdam ko ngayon, feeling okay na. So ngayon, nag-iisip ako kung babalik ako, kung pupunta ba ako doon sa Manggahan Post Office para i-inquire yung about doon sa Google AdSense. Kasi hindi talaga ako mapakali. Alam mo yun, hindi ako mapakali. Kasi ayoko nang ganun, yung marami akong mga iniisip tapos dadagdag pa yung Google AdSense na yan. Although, sabi nga nila, huwag masyadong priority yung YT. Pero syempre, sayang naman kasi kapag hindi ko natupad yung requirement, baka tanggalin ni Lolo YT yung aking ads. So, sayang naman. That's kaya gusto ko na hanggat maaari, gusto kong malaman, gusto kong ma-check doon sa postal office kung mayroon bang dumating or wala. Pag wala, and then, comfortable na ako mag-antay nung pangalawang Google AdSense fee na ni-request ko. Na ang dating daw noon ay 2 to 4 weeks. So, let's see. So, medyo makulimlim. Pinag-iisipan ko ba kung pupunta ako ngayon, pero kung hindi ako mapunta ngayon, babalik ako bukas ng umaga.
and mabalitaan ko kayo kung masusundo ko ba yung aking Google AdSense pin or hindi. Masusundo talaga. Hindi ko alam kung ano yung mga isa sa reason kung bakit hindi na karamihan tatanggap, baka sa lugar mahirap hanapin, or baka tamad lang yung tagahatid ng mga mail, di ba? Kasi kung about naman sa address, yung location ng bahay namin, okay naman siya. Kasi lagi ako nag-order online, hindi naman naliligaw. Lagi ako nag-Foodpanda, hindi naman naliligaw. Tapos lagi akong naglalazada, nag-Shopee, basta yung mga online, natatanggap ko naman sila na maayos. So, ibig sabihin, hindi ko alam kung anong reason kung bakit hindi dumating yung aking Google AdSense dito sa bahay. So, gusto ko siyang i-check doon sa post office para matahimik na ang aking pag-iisip. Para makapokus ako doon sa, kung wala talaga, hindi no choice ako, mag-aantay ako no after 2 to 4 weeks na isa. So, sana dumating. At kapag hindi pa yun dumating, magre-request ulit ako ng malimbago. Kapag hindi pa yun dumating, yung no choice na ako, susundin ko na yung manual na pag-apply ng Google AdSense pin. So, yun. Sana talaga masundo ko yung Google AdSense pin doon sa postal office. Kasi nanood ako ng ibang vlog, ganun yung mga ginagawa nila. Yung iba, sila mismo yung nag-check doon sa mga post office kung saan located yung mga lugar nila. So yun, ganun na nga lang ang gagawin ko. So hindi pala ganun kadali talaga, no? Yung iba swerte, walang ka-effort, darating ka agad, ang bilis na achieve yung mga requirement, pero yung sa akin medyo challenging siya. But it's okay, ganun talaga. So yeah. A few moments later. Hi guys! So ayan, kaka-check ko lang ng aking Google AdSense pin dito sa postal office dito sa Manggahan, and wala pa po yung aking Google AdSense pin. So, supposed to be, aantayin ko yung panibagong request ko na 2 to 4 weeks, and sabi ni sir, nag-iwan ako ng pangalan ko and address, and siya mismo yung mag-send no Google AdSense pin ko once na dumating yun dito. So yun, at least panatag na ko ngayon, wala pa siya. So yun, patiently mag-aantay na nga lang. So ayan, hindi ko alam kung ano ang nangyari, pero yun. So nandito ako sa Manggahan. Ayan, nandun yung lugar sa taas. So ngayon, uwi na ako and happy na ako. So thank you everyone for watching, and see you on my next vlog. Bye! Update ko kayo soon kapag na-deliver na ni sir or